na siyang buyog. Naniiba sa balis ng pinig. Ang hayop manginabuhi po sa hayop. No. Malapinig tao, naras hanap yun. Sa buyog ng isang primalay. Doon dia po ng 20. Ayaw kayong kuan yung kalibutan na yung saon mo dyan kuan no lampinig na kuan lagi sila kay ang ilang balagi ila makan pangaon man. Doyan ko na eh. Baon sila.